Indot yun umuawit diya sa atong Ginoo. Amen? And I hope and I pray church na every time nga muawit ta diya sa atong Ginoo, dili lang na ordinary nga kanta. Kundi ato ginang awiton, atong kantahon, gikan sa atong kasing-kasing. No? Abi ninyo, ang kanang atong mga awit every Sunday, no? Mura na halag nag-ampo diya sa Ginoo. So, I pray na dili lang nato na siya kantahon, tutog na sa atong baba, kundi hantod sa atong kasing-kasing. Amen? Praise God. Kabalo ko mga igsoon nga daghan gibuhat ang Ginoo sa itong mga kinabuhi this time, no? Akong ihatag no ang microphone sa mga kaigsuonan nato nga gusto mo hatag no pasidungog diya sa atong buhay nga Dios. Amen. Daghan kay ko mga nakita dinhi nga kuan kan dugay na ako makita, no? And I hope na maka-testify sila kung sa gibuhat sa Ginoo sila kinabuhi, no? Si Sarah siguro akong tawagon. Amen. Alisa, masalamat lang sa Ginoo. Ha? Amen. Sige, kinsa may gusto mo kuan? Amen. Soke. Praise God. So si Paul akong ikuan kung May hapon sa tanan. Hapon. Uy, nangapi mo wa. Ingot. Medyo kuan iupo ko. Actually kana ako mga gibati karong niaging semana no. Although nagluya ko kay wala mo ko ka kambong sa mga Bible study sa pastoral ra kay mura ko gitrang kaso. Ano, I don't know kung withdrawal symptoms ba ni sa pag-undang, no? Karon, di ba, sa una, ang akong ang pag-undang ko sa pagkapalahubog, iusap ko, no, sa Ginoo. Pero naapatid ko yung usang, wala na ko matangtang, no? Nga even though nga nalagad ko, nagsigi ko patay malis siya o pabungol-bungol sa balang espiritu sa iyang sulting at undangin na undangin na lagi na, kay para ka na tanan, ng mga disipulo, magpatuo na nimo. No? So, nakaana lang ko, masaya nga atong Bible study na kula sa Florentino, nga atong mga lalaki. So bro, no? So happy ko nga ako, bold na ko makaingon nga, nakaya na ko. 1 week na, hikan last week na nag-testify sa ko sa Cebu nga, di-decide na dyan ako sa Pados gabi, dili na dyan ni. So nalang ko yung mga na-feel nga kalit-kalit ba? Kanang kaliton lagi na ito kuan, nag-iubo na ko, nag-iubo ko, nagilantan ko, nagay na akong lawas, no? Pero sama sa dasa kakapot, kalitra ba? So happy ko nga, kini nga stronghold, mo na lang dyan ito'y bandage na ko ba, para makakuan dyan ko kanang dili ba ningon badlongon or pangasabaan ako, no? Usa ko sa living testimony ba, moingon sila nga dili kaya, anong ako kaya lagi. No, naalay mga ubang tao instant pero kaya lagi na. Decision ra. May kasagaran mong good, totoo ingon lagi nga usahay mo ingon tagdil, gidil pa ko sa Ginoo. Gidil pa lagi ko aning butanga. Gidil pa ko aning excuse ra man gud na. Gidil ta kung number 1 jud nimo ang Ginoo, moingon jud ka yes, follow ko nimo Lord. Karon dayon, wag tangi. Pero once nga dili pa gani mo nagingon man. O mo ingon ang Ginoo nga undangin na na. Kung ako jud ang imong Lord, diba ang Lord master na. Kung ako jud imong priority o ako ang imong sentro sa kinabuhi, undangin na karon dayon. Siyempre mo ingon ka undangan. Pero dili pa kaya Lord, mag-isip ko tayo. Amo nagingon gidil pa kas Ginoo. Pero actually it is only an excuse. No? Kung ka di pa ko ready. Amo nagingon din. Pero kung matuo ka, when God speaks, move. When God speaks, obey. Mo ni ang usa nga wala na ko gisulti pag last
Sunday na po nga ako'y nag-preach. So, murag grabe ang conviction sa Holy Spirit. Mo to nga. Pag Sabado pa lang sa kuan, grabe ni ko. Kuan nga, sige badlong pa. Dito man sa last Sunday sa Joint Fellowship man sa Cebu. So, mo na nga, design yun ko. No? And happy ko sa grasya nga gihatag sa Ginoo. Sufficiente. Mga butang nga dili na to kaya, makaya na yun na desisyonan. No? Kung mangayo ragyutan niya o grasya. No? So, ang grasya, dili man na ingon nga pang-iyon instant ihatag. Kung even unworthy ta, makasasala ta, natay mga sikyat, natay mga sayop, ihatag na niya. Unmerited na siya nga kanang gift pa. Unmerited, bisa dili ka worthy, ihatag sa inyo. And that's the beauty of God's grace. No? Grasya, bisa dili ta ang nayan, kitagaan ta niya. No? Amen? So, happy ko mo na kung usa ka daw. Okay? So, salamat, glory, and praises belongs to God alone. In Him and in Him lang Diyo. Salamat. So, isa pa'y mag-testimony. Si Quincy or si Wella. Ang anak sa Ginoo dili maulaw. Baka siya balibaray ni. May hapon mga igsoon. Ako mga tulo ka Domingo man jud iwa kasi mong bae. Tulo no? Tulo. Tulo kay busy pa ang kuan, busy ang person. Kuan, ako nagpasalamat ko na ko sa Ginoo kay atong January ning retired na ang tangkal ganite. Tong motor ba? Kanang kinahanglan man jud nga kanang ay dili kanang naguba niya kargahanan ba na niya o kanang baboy niya og dili na mapalitan ang kuan di wala ni mapangortahan kay mao man ay kakuan ni Joel sa sideline ikarga ang baboy tagpila ka baboy ni retire na taon ang motor niya grasya sa Ginoo kay nakapalit si Joel ang motor atong last month. Di ba? Grabe jud ka maayo ang Ginoo sa kinabuhi kay wa mi pasagdi kay kabawang Ginoo nga kinahanglan namo mo nang grasya sa Ginoo nakapalit mi og kanang sigahan siya pero gina-cash jud ni Joel. Mo to. So, unsa pa? Maayo jud ang Ginoo no. Mo ni giingon dapat lagi nato unahon jud ang Ginoo. Tagaan na tong time kung kita malipayon ta og pasalamat ta sa Ginoo, no? Dili jud na nato kaya na dili ta mo pasalamat. Ano ba? Ikaw, ano jud na siya kanang tumotong ingon nga we can't help it, no? Ang response nato sa atong Ginoo is sa iyang pagkamaayo mo na pagpasalamat, pagdaig, no, pag-build of deeper relationship sa iya ha. No? Kay mao na importante para motubo ta. Dili kay magpangita lang ta sa Ginoo natay problema o magpangita magpasalamat lang ta sa ginatag happy kay naay mga grasya mga abot unya kasakit ang moabot. Di ba? Magpasalamat ka ba sa Ginoo dapat pasalamat gyapon. Dahil gyapon. Di ba? Kay mao man na wala pasalamati ang Ginoo. So any sis, kasi dugay sa trabaho, kung grasya tumaho ba? Si Sis Anastasia gani. Sige okay. Sige, isa daw. Si Wila te, si Wila. Wala daw, wala. Sige. Hello. Pangapon sa tanan. So, una sa
sa tanan nagpasalamat sa Ginoo na napo ko dire kay mo kay tuig ko ni mama nga kuan tulo na ka Domingo wala ni kasimba. So dugay-dugay may wala nakita niya tanan. So mo to nga ako sa pasalamatan kanang bago na ko naayo sa kuan ninanat niya. Ako tingog sa gahapon para balik. So mo to 3 days ko to tingog. Sige ko kuan sa eskwelahan kay dili ko patingog. Ya, mo to kanang thankful ko ay naayon ako. Salamat sa likod na tinilpa kay di ako sa kanya ato during ato nga time wala ko na pasalamat kay wala gyud ko tingog. So mga ta. So grabe yun dahil kayo mga gibuhat sa Ginoo sa inyong family, no? So, makita yun na sa katawhan sa inyong mga kasilinganan, sa inyong mga friends, no? And, dapat agdawad sa nakamang simba kong silingan. Ito. Sige, so dili na nato dugay-dugay ni ato nang iandaw ang atong kasing-kasing, no? Ang atong tunggan o sa mensahe na ipadayag sa atong Dios pinaagi sa ato pastor sa Cebu, walay lain si Pastor Joel Katubig. Okay, dalay ko ng Diyos mga kaigsunan. Salamat sa inyo. Anyway, so thankful to Lord no, once again, yan nasag ko. Ako may kuwati no, every second Sunday of the month. It's on. Salamat sa Ginoo. Please. Katulad yung last ng Christian Virgin, katulad ako ba no? At ako pa, may tulong mga kasante. Diba? Itong last na itong ako. Tapos niya, kita na ako. Salamat sa Ginoo. Nakita na sa tan. Nakita na sa tan. Kaya buha ka, paningkong ka na ko. But anyway, we're so thankful to the Lord na buwan ka ng lagi kayo sa Ginoo, no? Na yung mga panahon na buwan ka na may naputang siguro na magdaraw o naghatag o kayo na wala pa, pero at least sa kasing-kasing ng ating kasing-kasing na yun sa Ginoo. Amen? Okay, hapit na ang anniversary dito sa South, no? Karong 26, no? Kung saan ito inyong kuhaan dito sa South, ne? Karong, kung saan inyong team sa Anashin to 20 Gospel, no? Muna mga motivation, no? So, walang team is motivation kung sa mga plano ang may buhaton para padayon mo grow ang church, no? So, ito pa siguro, manarikisugdan ninyo discuss this month, mga kaigsunan, para kita na ito kung sa ka-importante ang gospel means ebanghelyo, mga kaigsunan. Ebanghelyo ang pagtulunan sa atong Ginoong Kristo na dili kuno angay ikaulaw. I believe dili mo maulaw sa ebanghelyo. Naray mga butang siguro na batiyon mo kahalok tungod kay dili niyo ni mo inyong ginabuhat kanunay or dili mo pamilyar siguro sa pulong sa Ginoo. Pero dito lang importante i-share ni Sir, kadugtong nining maong angay i-share ang pagtulunan sa pulong sa Diyos. May nakabutang ni Rinson, turning the world upside down for Jesus. Sorry. Okay. Live pan? Kanina? Okay. Pan down? Kaning down. Okay. Turning the world upside down for Jesus. Tungkol kay, mga nikaroon ang importante usaw na ito pag ang sa'yo kinahanglan sa itong kalibutan today. I hope na kita na ito kung sa importanteng need din atong kalibutan na angay na ito ng usbon para sa atong Ginoong Kristo. Okay? May mo kang kabahin o impact ni Nixon sa imong kapaligiran, sa imong palibot.
mag-pray ka nga gamiton ka sa God, nga you are part of this vision, and so on, turning the world for Jesus. But before that, mag-ampot, and so on. Dalay ko na mga Diyos, nagpasalamat kami kanina daw nga ikaw naghatag na mo planing kay kayunan. Paghatag ng importansya, ang sa importansya ang Ebanghelyo sa among kinabuhi nga among nadawat ni kanimo nga naghatag na mong kaluwasan, nga naghatag og laing kausaban sa among kinabuhi. But Lord, nagampo mi nga dili lang utob sa among kinabuhi kinong Dios. At mahimong ing kabahin sa dakong kausaban nga buhaton nimo sa among palibot kinong Dios pinagi sa Ebanghelyo. Salamat Lord, among tugyan kanimo kining tanan, wala kay akong kagalingong knowledge o kaalam, but ang imong gahom sa imong pulong Dios, ang imong gihog God may akong kinahanglan para makabato ng katumanan ang imong pagtulungan sa among ginabuhi. Salamat Ginoo in Jesus' name. Amen. Now, here sa Acts chapter 17 verse 6 and so on. Ingon niya, at this time of the Apostle Paul, ingon niya, when they could not find them, they dragged Jesus and some of the brothers before the city authorities shouting, this man who have turned the world upside down have come here also. Usa ba istorya ni Nixon? Istorya ni diya sa Book of Acts, Nixon, nga sa usa ka lugar, grabe ang kanang negosyo ni gitawag o kanang tagna-tagna, diwata, no, pagniman. Oni ang usas mga negosyo. In fact, kana part man sa negosyo, di ba? Namo lay bayad. Okay. Sa diyang nakita nila ni Apostol Pablo, no? Or na si Apostol Pablo ng mga lugar, nakita ni mga tao nga nag-practice nila. O kung sa ilang sulti, isikit sila nga, ingon nga, kining mga tawhana, nga niya karon, these are men who have turned the world upside down. Ito pa, mauni sila ang mga tao nga ilang nagdunggan, na nag-usap, para nila i-usap ang kalibutan. In what way? Sa paagi, sa pagtudlo nila sa atong Ginoong Jesucristo. It means, wala sila makahadlok. Could you imagine it so on? Dapat kay Pablo ka, unsay na as Ebanghelyo na dadawat nimo. No? And then, ingon sila, this men have turned the world upside down. Kung saan gusto na kong mag-kita igsohan, ang kining po ang pulong maghatag ni mo og passion, maghatag ni mo og desire, nga ikaw ay gamiton sa Dios o makabaton kag impact diha sa imong palibot. Na makita sa uban nga unsay naa nimo nga wala sila, unsay naa nimo nga makita nila nga lahi ang imong kinabuhi tungod nining gitawag og Ebanghelyo. In fact, ang ilang nakita nga grabe ninyong natawana, oh. Ilang giusap ang kalibutan, ilang giusap ang sistema, ilang giusap, gigamit sila pag-usap o kinabuhi sa tao, o kining mga tawana niya karon. Are you willing? Ganahan ba ta na mahimok kang kaparte, gamiton kasgahan, ga-usbon ang padlantaw sa tao, usbon ang mga buta nga i-practice sa tao, mawala kay muti sa Dios. Umuli nga kung itulo yung zoan. Okay? In what way? Don't be afraid. Ang inyong ibig, don't be ashamed. At gusto na ako, don't be afraid to share the gospel to others. Ay, ano? Ayaw kahadlok pagsulti sa Ebanghelyo, pagsulti sa pulong sa Diyos ang mga tao. Sa iyong classmate, sa iyong silingan, I know, isulti na ko ninyo, saan pag-create opportunity to share the gospel. Kung saan pag-create ng mga oportunidad, may share na to ang Ebanghelyo. Ang yun na, don't be afraid
to share the gospel with others. In what way? Ingon dia. Okay. In Acts chapter 8 and verse 8 to 10, Crispus, the synagogue leaders, and his entire household believed in the Lord, and many of the Corinthians were all believed and were baptized. One night, the Lord spoke to Paul in a vision. Don't be afraid. Keep on speaking. Do not be silent, for I am with you. Ingon siya, and no one is going to attack and harm you because I have many people in this city. Grabe no, ipakita ni Apostol Pablo, ayaw kahadlo. Pagkatama gamito na ang word niya, don't be afraid. Ingon siya, don't be afraid. Keep on speaking. Do not be silent. Diba? Ayaw magpakailong, ayaw kahadlo. Diba? Ayaw kahadlo. Did you know it, son? Nanong di kaangay mahadlok, musulti sa pulong sa Ginoo. Nanong di kaangay mahadlok na mo-share sa imong pagtulunan. Because the Bible is very specific. Every time na musulti ka sa pulong, every time na musulti ka, mo-share ka sa imong experience sa imong kinabuhi sa pulong sa Diyos. Thank you, Brother Walter. No, wala pa maabot si Brother Dennis Mulay. At least, pag-abutin si Walter Dennis. Diba? There will be light. Yeah, walang. Klaro, Pastor? Ha? Klaro. Klaro. Okay. Now, you know what it's on? Why the devil? Ano kung nga the devil pag-share sa imong experience ni Kristo? Ito nakita ninyo. Nganong dili gusto ang yawa nga imong i-share ang imong kasinatian diya sa Ginoo? Nganong dili gusto ang yawa nga mong share kay may tungod sa gugmas Ginoo sa imong kinabuhi? Nakatay ko paglaom, nakatay kalipay. Nagimog kagumutang sa imong kinabuhi. Why? Ako pagkutanan, anong dili gusto ang yawa? Anong pugan kasi yawa? Anong maghimo siya pumaagi? Mga dili mo na buhaton. Because the devil knows kung hindi mo nang isulti, God is with you. Amen? Because that is the promise of God. Yung si Lord, don't be afraid, for I am with you. Di gustong yawa na ma-experience mo na, na mag-share ka kauban ng Ginoo. Dili gustong yawa na mo-share ka sa mas Ginoo sa imong panimalay tungod kay kabalong yawa na ani mo ang Ginoo. In other words, the devil knows na you have the power from God if you share the gospel. Amen. That's why yung ng Bible, don't be silent, keep on speaking, di ba? Do not be afraid, keep on speaking, do not be silent. Kabalong yawa na next one. Kung hindi ka ng yawa, nagbasa na skip yun. Nagbasa ng yawa ang Bible, dili tungod kay iyang gusto kumato na natabutan sa Bible, kundi iyang kontrahon ang tanang mga buta na nakasulat sa Biblia. Ay balong yawa. Sulti ka sa Ebanghelyo, kauban mo ang Ginoo. Kung dili gusto yawa, mag-experience mo na. That's why a lot of Christian people wala maka-experience. Kauban ako ang Ginoo kanunay sa kasa ko. Tungod kay magpakailong niya. Diba? Kaya mo sila nga. Ako lang naman ako nag-share ninyo sa pag-create. O sa pag-create. So, na every time you can share the gospel, isa-kasa ka natin. Diba? Ito pa, gusto tayo mag-experience yung anak ito kanunay Ginoo. Di tayo pulong sa yawa. Diba? At itong i-desire nga magpagamit as Ginoo in the way how to speak the gospel. Isulti ang pulong sa Diyos, isulti ang gugmas Ginoo. Wala maka-experience ka na nakakalunay ang Ginoo. Diba? Ito ang may papugong sa yawa. So, kaya naman, ano yung ingon ako ninyo? Pag-create of opportunity to start a conversation with people. Pagsugod na ng conversation, di man na ingon nga, ikaw, di ka mo na Ginoo, impyerno ka, di ka mo to, di ka mo biyaran. Dili na na. Start a simple
conversation. So, good na start ko tayo ng diyan na. When Paul and his companion passed through Amphipolis and Apollonia, they came to Thessalonica, where there was a Jewish synagogue. It was his custom. Paul went on the synagogue on the Sabbath day. He reasoned with them from the Scripture. Ito pa, dito si Paul, nakalakaw na ng mga city. Ang ilang custom during sa Sabbath, sila synagogue, kanito, kung mga kapilya, mag-hiskot kung sa mga butang na Scripture about in the Old Testament. Sa tunay conversation ito, o muna ang kanunay gibuhat ni Paul. What does that mean? Start conversation to share the gospel. Simple istorya, so may istorya. The Lord muhatag yun na nimo o kung decide nimo. Okay, so I share the gospel every day. Mo create ko conversation para makashare ko sa gospel. Ako, pama ko kanang ikatod ko sa akong apo eskwelahan every morning. Ikatod ako nito, i-dropping ato sa eskwelahan. Yan, ikulit na mo, sakay na may taxi pa yung balay. Di na ko pala pasun ng taxi driver na di na ko shiran sa Tugmas, Simple conversation. Brad, kumusta pa naksi? Sir, may ngaw tayo, no? Dili na, kahit na una. So pa, doon na naman ko, gugtungan mo. Maginig-ginig ko iba, pero kung maningkamot kung maningkamot lang kita, di man ta pasagdan si Ginoo. Kasi sumpay, ikaw sir, hindi kita pasagdan si Ginoo. You can speak you one about the love of Jesus. Simple conversation, it's all. Start a conversation. Ayaw, pag tuong, sila yung una mo, may tungod sa pagtungutan na sa gugmas Ginoo. Start a conversation. Imong pamilya, imong silingan. Imong classmate, start a conversation. Diba? Start a conversation. Estudyante ka, balo ka, hindi ka itong pag-school ka. Hindi ka mo ta, kaya doon ay purpose. Pero kung sa mga kalisod, di kita pasagdan siya. If you're willing and so on, katong ikon din na, God is with you. Nabangon ka sa Ginoo. In a simple conversation. Diba? Kasi asa ko, matukos palengke, matukos merkado. Diba? Kasi mahal na rabang baboy sunod si Mana, sir. Inungkol, inaman sa kumukawag baboy, bitlog na lang. No? Mga suki na po, so mahala na sir. Wala iday, pero gracias Ginoo, kaya po sa gracias Ginoo. You can create a conversation about the love of Jesus. Ganinang buntag, dito ko sa barbershop, pinagpatupigo at early at 7 o'clock. Maglingkod na ko nito, I start a conversation. Sabi tao, sir, grabe diri. Yari ko baptist, naglalis mo. Hindi na ako nilaglaw, ay nagsobo sa conversation. Para sa ngayon na, hindi man ako mamater ka, hindi man ako magdawa sa lalis. Ang akong pangutana, did you experience the love of God sa imong COVID? Makaingon ka ba na ang Ginoo nimo? Napaka-importante. So ito po, every conversation nga imong starting so kung nasa imong kasing-kasing, wherever you go, wherever you go, wherever I go, sigurado na ako, na ma-feel na ako, kauban ng Ginoo. Kunya na kabutang man dito sa Bible, kaya ibasa niya, don't be afraid, keep on speaking. Don't be silent, because I am with you. Diba? Kuya, gusto na patupiko, kay malo po na ang Ginoo. Continue to share the gospel. Hindi mo dito nilakaw ko. May payo ko na nakashare ko sa gospel. Inanala ka simple so. Di na ingon na nga nung maulaw, mahal ko ka. Every time you start conversation. Di ba? Parang ingon na, kumusta na mo manager? Ay, salamat sa Ginoo. Bakit may pasagdis Ginoo? Ang among tangkal, ilisa nagbahan sa Ginoo. Bana ba? Bana sa kanya nung ka? Sunod, pastor. Bana, di ba? Ilisa na. Di ba?
Mga butang suon ka ilugar, kita pasagdan sa Ginoo. Every time you want to share it, simple start a conversation. Wa pa kinahanglan ng isuon nga memorize mo ng Bible, although kinahanglan ka dulang kay pasab nga Bible at scripture, pero wa pa kinahanglan. Tingnan mo ng Bible, don't be silent, speak the God, the love of God. So, pero nakita ko sa imong classmate, imong silingan, even conversation sa imong kansil, di ba? Suras pinapuwi ng panahon, di ba? Mahal ng paliton. Ano, sa ilang minigin siguro, doon ay kami kipikto, kaya problema na ito sa swine flu. Di ba, may nag-meet ng baboy. Nawayang ko ang karon. O di ba, kaya may problema ka lang, kaya lisod ng baboy. O may baboy sa sakot. Di ba? Kung kayo mo na niya kung ano yung sagdas Ginoo. Umibig mo pasagdan sa Ginoo. Di ba? Temporary naman ang mga kaigsunan. Mabitaw nga, in time, kanina, start conversation with people. Diba? Sugod na, trabahoan, diba? Even a simple, asugod mo ka, ginagmay yung istorya, pero pag anak kasi kinumamatay istorya, dalo ni kong atos, gugmas Ginoo. Diba? Ikaw ba na start conversation, yung nga, sugdan sa pagsugdan ni kong numero sa trace, diba? Siya ni gawas pa, naman eh. Sama-sama, gawas ni kong numero, wala kagay siya, mau na. At tas ginawa sigurado, dili pamasin. Siguro, sa kung sa conversation na ba? Diba? Di ba takabaso nila kay mga kailang kinabuhi. Pero in every conversation, don't be afraid. Share the gospel, don't be silent. The Bible says, is God is with you. Okay, the other one, wala ba yan? Keep the people. Isa pa yung gospel ito si Kristo. Nga, willing ka naman ay yung kinanglan nga, ihatag ka naman si Kristo. Ipadulog si Kristo kanila, di ba? Ingon, sa ingon diya. As was his custom, Paul went into the synagogue on the 3 Sabbath days. He reasoned with them for the scripture, explaining and proving that Messiah had to suffer and rise from the dead. This Jesus I proclaiming to you is the Messiah. Okay? And then a group of Epicurean and Stoic philosopher began to debate with them. Some of them asked, what is this babbler trying to say? Others remarked, it seemed to be advocating power in God. They said this because Paul was preaching the good news about Jesus and his resurrection. For I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes, first to the Jew, then to the Gentile. Okay. Okay. Balik siya tayo. Now, malimig siya nga, saan nagkikinanglan na yung dalibana? Di ba? Grabe. You cannot change the situation sa kalisod, di ba? Ganang problema sa swine flu, dugay naman na. Di ba? Kung ito ba, taga na mong kaming view na kanang swine flu, so, dili na sa delikado sa tao. Ang botra pasabot na nang gi-control na tungod kay sample, maabot na kanang mga babuya to sa restaurant, yan ang mga sobra sa restaurant, baon ng lamaw, ipakaon ng laing baboy, at doon na dito ma-expect sa mga mananapra yun. O nang grabe ng patay. Last Saturday, so, ang gipatay ng baboy sa karkar is 300 kabo, katong doon. Ipatay ito, panlubog ko. Katong doon na itong nangamatay ng baboy. Diba? Kung ka, gingan ko sa kurso, excel. Mahal na naman baboy. Tingnan ko. Kung ato sa kasumano, mahal sa aking manok. Kung ato ka sa isda, kati sa mahal na isda. Malandong na lang tayo sa food. Pero I know God can provide. Amen. Diba? Pagsakas ito. Nasa ko rin mga gagmay na adjustment. Dalawa kayo mong maugod ni ang atong palibot. Pero ang labaw na itong gikinanglan ito, wala lahat ko dili. Kasi mo sa Biblia,
Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, diba? Mateo 6, versikulo 33. Una pagpangita ninyo ang ingarian sa Dios, pari ang Dios sa inyong kasing-kasing, o ang tanang butang, ikadugang na lang diha ninyo. Ang tanang butang, ikadugang na lang. So, pagi ka pa sa inyo. That is mo niya itong ikinahanglan. Diba? Actually, ingong ka kanang pagkaon, kitang tao, so kita kanang pagkaon, gamay na maging budget ng kaon ba? Ako, na-diagnose ko diabetes 15 years ago. 45 pa akong edad, dito ko na-diagnose ko diabetes. So, dito na-usap ang akong lifestyle about food craving. Kaya, kasi nila na ko sa una, kaya ikaw mo ko ka ng rice, gusto ko mukha ng rice. Namalo ito, study ko, ikuling na ko, ulit na ko, lugay naman ko nagutol mo, tubigo mo nga, saan akong motor yun, pagkita nagong kaldiro, muli ko man. Motora ko kayo, di muli ko. Motor, pagkita nagong kaldiro, muli ko. Uya, siya ng motora, muli ko man. Kita na sana na, magkuha, may ana, di ba? Saan yung motora, muli ko, magkita nagong kaldiro. Parang gano'n ako itong craving. Dahil nga ako, diagnose ko, admit ko, because my diabetes. Kontrol akong kaon, ingon lang akong doktor na, Pastor, kinahanglan 1 cup of rice. Ingo, Dok, asa mo na ito, katong luto, katong hilaw. Sa dili, katong luto. Abi na kung 1 cup na hilaw, nung ako, ninagad yapon. Siya, binuwang mo lang imo, dili 1 cup na hilaw, luto. Ito experience, so, di na, kanang, kinala ko, kaon, ang ulit na pero, kanang, manisipin na lang ako kukulingon. Ako magkinanglan, ako magkinanglan soft drinks, ako magkinanglan ice cream. Kabala ko dito. Ito ba yung ko nga, di ka naman tayo gasto. Kana laging atong desire sa blessed song. Diba? So, diba yung magkita din sa kalibutan, siya itong kikinanglan. And I thank God sa gugmang sa gracias Ginoo, mga kaitsunan. Sa gugmang sa gracias Ginoo, yain mo nire, kung sa imong experience, ayaw, ikaw ulaw. Kung di makalubas sa tao, kung di makahatag o upinin sa ilang mind, kung sa ka-importante ang Ebanghelyo sa Ginoo. Napakanindot ang kinabuhi ng mga Diyos. Napakanindot si Kristo sa akong kinabuhi, matag adlaw. Diba? Ako, nag-study na po ito, diba? Ako'y nag-study na po mga kanang Sabados buntag. Naman ko'y nag-study early in the morning sa kakumpanya ng tanan niyang empleyado papanahon sa pulong sa Ginoo, mga sagaran mga laki, mga palahubog. Gapon, discuss me, nagpangutana ko, wala lagi gumingon kasala ang pag-inom, pag-hubog ka. Wala nakaputang sa Bible. Diba, naingon to, Pastor, sino niya akong problema? Sa'yo problema na ako kayo, makasugat ko, tracks na luway, magsamparay mo ko. Makasugat na, di pa kayo ng Brad Hotel, masugat pa. Grabe po ni mo ka pala hubog yung suri, makasugat pag tracks na luway, mahubog ka. Sa ganit, po niya sa sugat-sugat. But akong ganyan nga, in a simple way, sometimes, daghantag mga kuhan sa itong hawas. Sa lugay na itong practice. At ingo ko, simple lang na, kung serious ka, inang tagtapang sa Ginoo. Iko, di naman ko diri mabuntag, abot na ko diri, abot na ko diri sa 7 o'clock. Kita mo ko ninyo, magawas mong planta, inipuli ninyo, magdala mo bunggos. Dala mo bunggos. Pero hindi ka gabi, inom mo gilos, inom mo ko, mahal kayo. Kaon na inom, pero inom din. Ano inom? Inom ka blame mo. Pero kailangan nagtatabang sa gaan. Nagtatabang sa gaan. Bilang mo sana, ikaw pinay mo gasto si Karilyo doon. Sa pampas to, sa sintang adlaw. Sa sintang adlaw, kung niya gasto. Ikaw ibalo ka, pila na sa kabuhan.
That is 1,800. In 1 year, ang imong gasto si Garillo is almost 20,060 pesos a day. Kasi ka sa kaltoy, 20,000. So, pila na kakatay ni Garillo, sa napo na pastor, could you imagine? Tawag ka kay 200,000 karon imo nang isulog. Pero simple ito. Ako, dili ko ka-blame ninyo iyana. Ang imo nang kikinahanglan, if you have changed, you need the gospel to God and you need Christ. Kaya bang ingon ko, conversation nga kanang ko lang, dili pag, kanang kita mingon nga, katong share tas gospel nga, dili ka, pirno pa. Allow, kanang kita ang conversation nga share sa gospel. Pamita may nga, give the people, kimo niya, di kinahanglan sa tao. Silingan ni mo, di ba, sige, ukot, sige, away. Mama na di kinahanglan sa tao. Sige, reklamo sa kalisod, sige, pabolbol, kulang ang kwarta, sige, pabolbol, gobyerno, way pasulon. Mama na di kinahanglan sa tao. And create a conversation that you can give people the gospel na ilang kinahanglan. The other one, start where people are. At sabot pasabot din so dali mo bisan sa akong sang level sa ilang right? Palahubog sila, sugarol sila, so hindi yan. Kung sa sugdan ako, isun. Ikaw, lugay na magkagsigit panugan. Sa nanin na sa Bible, pastor nga, salamat panugan, ito wala. Magka sa Bible na na. Now, sa may sala din niya, puminan na, basta sugarol, makakon. Ano ginaba, basta sugarol, makakon? Nga naman, mapildi gamay, isulti ako. Mamala, di ba? Makadaog na ko, isulti gamay, kahit na pangayuan. Automatic, basta sugarol, makakon yun na. Mamunta ko rin sa kapunta, pagkailimos, dito sa buwangan, tindog sa gate, aki, pamuli na, kanang, sir, hinabang sa napag nagkahaya. Kanang wagi, sinsya na ba, kay Pildi man, sinsya na ba, kay Pildi, mamunta na. Asa din gate sa nakadaog. Kanang nangagi diri Pildi man. Libog siya, basing na sayo, yung tindog ba? Kaya kanang na, sinsya na doon, kay Pildi man. Hindi mamunta. Murag sayo, palagit niya kung ibarugan. Kanang nangagi diri Pildi man. Ba? Murag kay, kanang na, mo kira tanang sugarol makakon. Automatic yun na. Automatic man yun na, di ba? Mantino, no? Asa na. Mapildinan ka po, hindi na magtukas sa sawa ka muna. Surgery, pinipit ka sa puli. Tapos may apan na tayo, 500 na tayo. Laway man. Away man. O, di ba? Makadaw sa nagdako, kamay na tayo. Iya, magtakuhan kong puwan. Mama na tinuod, pigsoon. O, tayo ko nga, natural man na, di mo na mabasol. But, dili na may kinabuhi na makapahimaya sa gano'n. Diba? So, dali mo. Sino ko naman na kayo. Yung ko, natural mo na, kanang inyong dita mamuglingaw-lingaw. Pero makahatag ko kinong nakalipay. Wala lahin kong dili na. Ginoo. Maka-experience ka sa kalipay nga ikas Ginoo. Di ka manita tapos buwan. Kalipay. Experience ka tinuod na Kristo sa kinabuhi. Di nagiga na itong Kristo sa buwan. Diba? Kaya nga, bisag kung sa matang sa spiritual level sa tao. So, galing mo, start a conversation. Even sa ilang lifestyle sa kinabuhi, you can share the gospel. You can share the love of Jesus sa ilang kinabuhi. The other one, what I know, when Paul was waiting to Athens, he was greatly displeased to see the city was full of idols. Kasi gingo ni Paul. Paul is to the meeting of the Areopagus and said, people of Athens, I see that in every way you are very religious, for I shall walk around and look carefully at the object of worship. I even found the altar with this scripture on unknown God. So you are ignorant in this very thing you worship, and this is what I am going to proclaim to you. Kasi nakita ni Paul,
Ang Athens, napaka-religious ulo. Tanan, ilang kapilya ito, napakalagang ribulto. Aside sa napakalagang ribulto, napag-gimutan dito nga alang sa Diyos nga wa ni kailan. Ingon si Paul, kaning Ginoo nga wa mo kaila, mao ni ang akong introduce ninyo. Wala hilab ni Paul ang ilang mga ubang Diyos. But ingon si Paul, kaning Dios wa ninyo kaili, mao ni ang akong i-proclaim ninyo. Di ba? So pa, makita din mo kung sa wisdom ni God if you want to give the gospel to the people. Napasugdan bisan mga religious exon. From one man, he made all the nations that they should inhabit the whole earth, and he marked out their appointed time the history about the land. In the past, God overlooked such ignorance, but how he commands the people everywhere to repent. Manani ang kingon, Paul. For a set a day when he was judged the world in justice, the man was appointed, he was given proof to everyone by listening him from it. So pa, dito lang explain Paul ang Diyos wala kasahin. Even mga discussion about religious people, discuss sa ilang religion, yung mga maglayo ko, ang pag-share sa gospel zone, yes, kinanglan ka mag-study sa Bible para kung doon ay mga pangutana, makatubal ka. Pero, if you want to share the love of God, so, in-start na na sa small conversation. Bisag unsa hindi ko silang spiritual life, religious pa, whatever. Kita mo, di ba? Kita mo. Na yung mga palahubog, na inikahubog na, at magdebate yung Biblia. Bakit? Nakahubog nila, di ba? So, mga tao, inikahubog. At magdebate yung Bible. Ito sa mo, sus, inikahubog. Inikahubog ba? Bay, bihan nyo, debate ka kayo. Debate mo nung may tungkol sa Bible. Kung sa mga nga, inikahubog, katong Australian ba? Di ba? Karang nga inikahubog, hubog mo. Di ba? Mga butang so na even sa ilang spiritual living, you will see kung sa desire sa tao ay magkakatag ang pagtulungan sa demonstrate that power with sign and wonder. Kung sa'yo ba't pasabot in Exxon? Doon ay kahaman po. Mga tayo na, so, at this was time, brothers and sisters, when I came to you, I did not come with eloquence and human wisdom, as I proclaimed to you the testimony about God, and the soul to know nothing while I was in the except Jesus Christ, and I am crucified. I came to you the weakness and great fear of them. Nagmanagin mo ni Paul. Diba? My mission and my preaching were not with wise and persuasive word, but in demonstrated in the spirit of power. Kasi yung Paul na, ako, wag ko musulti na napaka-bright, maayo kong manulti. Ang ako lang, na every time na musulti ko, ay kahong sa pulong sa Diyos na mismo diya sa akong kinabuhi. Dapat magulat. Dapat magulat. Kita mo na niya. Kung sa kagamanan ng God, mapil man na sa atong kinabuhi ng atong disimba na Diyos o sa kagamanan ng Diyos. Mapil man na bang makita na ko ang mga butang na diimo sila sa kay napakagamanan ng God. Kung sa'y unang gawang pagpipakita sa God, diha sa imong kinabuhi. Kanang imong pagkatao mismo. Ingon ang Bible, I will make man in my own image. Gawang mas imo. Inana ka na simple ng tao. Kita ni mo. Inana ka ma-ordinaryo ng tao. Dili ka inila sa imong society. Pag ang akong pagkatao, i-create sama sa iyang likeness. Diba? Sama sa iyang likeness. Diha sa pugma sa Ginoo. That's the greatness of God. Diba? Makita na, kitang mga anak sa Diyos, makita na ito na. Kung sa ikahong sa Diyos sa ato. Your living testimony about the sign and wonders of God diha sa imo kinabuhi. Walang sabi ko, saan ako pagkatao? Wala mo ko. I have no knowledge of my own. But the greatness and the power of God sa kong
is the great testimony who is God in my life. We can pray with power. Nahigaw ng Diyos, sa akong kinabuhi. For the kingdom of God is not a matter of talk but power. Diba? Ang gawin ko sa Ginoo dili la istorya, simple sharing, simple conversation, but doon ay gahom ang Diyos, buhaton sa tao, magdawat sa pagtulungan sa Ginoo. Rather than a servant of God, we commit ourselves in every way, in a great endurance, in troubles, hardship, and displeasure. Manigay ko ni Paul na mga lagad tas Ginoo, kung sa mga kalisod, mga pag-antos, we know God is with us. Amen? Gawin na sa Ginoo, son. Pilala ka. Pilala na ikabuan, pilala na katuig ang pandemic na miyagi. Pero we survive, pinag-istabang sa Ginoo. Diba? We survive, pinag-istabang sa Ginoo because there is power in God. In God prospects in the power of God with the weapon in the right hand. Ano yung sa pao sa kunina diha, it prospect ang tinarong pagistorya, kauban sa gahom sa Dios, ang pinakadakong weapon igsoon kanang pagkamatarong natin kadawat diha. Sa Ginoo. We have no righteousness of our own, patay atong pagkamatarong, kadawat sa pagkamatarong sa Dios. Gimatarong tas Dios gumikan kay mga butan ng tao ko dili itagaan ta grasya sa Dios atong dawaton si Kristo kung maghimo natong makapalit sa Ginoo kadawat ang pagkamatarong sa Dios, and that is the weapon that we have, the righteousness of God. I preserve in demonstration among you the marks of apostles, including signs, wonders, and miracles. Patay Kristohano ng siya ng matag-adlaw sa kinabuhi o sa karatong milagro. Amen? Ibutan kas Ginoo magubangon ka, ibutan kas God, yung in every way. Pagkatag yung ko, kanang ingon nga, magtanaw siya ka, mga dako, dito tayo. Na ako'y, isitawan ako sa una, ka, way back how many years ago. Dato tayo. Pero, bedridden, nanikabot na ko dito, ang iyang, katong iyang aid, katong iyang, kanang iyang nurse, ang blender of pagkaon, kanang sa konsabo dito, kagbasa, kanang i-blender, kanang karos, i-blender na to. Ibutan sa ilong, iwat kay mo kay pagkaon. Ingon ko, kung sa ikaw sa Ginoo, kita sige reklamo sa kumita, piyan na ka. Bisan pagbuwan ni mong sulat, basta imong usapon, kami pagyapon. Yes. So, igarahan mo, itong datong kaon ng imong pagkaon ni Agit Ilong, nakakala. O publika pa lang, buwan pa, basta imong usapon, lamig yapon, basta lamig ka. Diba? Kung natugas, talagit pa, sa iutan pa, sa kamunggay, so, sa pagkakaunay noon. Diba? Alboy pero sundi ulit pagkakaungay no. Alright, kamunggay ako tulo, di ba? Pero matuloy pagkakaungay no. Nasa kamungita na enjoy iso. Tagray sa tanan, kinabuhi na to matag ano milagro man di ba? Milagro ning atong kinabuhi. Mo tayo nga matag Kristo. Na siguro yung mga dagkong milagro nga mas ma-experience nimo yung time nga ipakita ko kagad kagong milagro. Pero life itself is a miracle every day. Na naka-worship tas ka, nakasimba tas Ginoo. Milagro man niyata din, di ba? Dili kita may tuwas buwangan nito, kita may pipilit sa God, ani para mag-worship sa God. Dili niya itong choice. But kita may pipilit sa God, so na maka-worship sa God. It's a great miracle in our life. And last one, so on. One important thing. Last one, so on. Leave the result to God. Tandaan mong i-share so on. Tugutin Ginoo sa resulta. Diba? Ang sa gingon niya. What after all is Apollos, and what is Paul, only servant from whom I came to believe, as the Lord assigned to its task. I planted the seed,
Apollos watered it, but God has been making it grow. Neither the one who plants nor one who waters anything, but only God who takes the worst. Diba, ingon mo dito. Si Apollos at si Pablo, si Apollos mo yung ingon dito. Diba? Si Paul mo yung ingon sa lalain ni taha, si Paul mo yung nagtanong, si Apollos mo yung nagbisbis, pero Ginoo rin niya po yung patubo. Kung sa'yo gusto na kong ipakita. Okay. Kunin mo yung ihatag ang ibang libro. Ayaw mag-display ko, Bishop. Ihatag na sa Ginoo. Ayaw mag-display ang imong lisiran mo, Kuwaris Church na ng Sunday. Let the Lord may mahimo niya. Kaya kung mag-display ka na maabot sa short to mo saat siya, mag-disappoint ka na. Inilo, ato kasi ba sa sister, want to kutir. Hindi ka nili ka wait, pinara ka short, wala nag-speak ka, asa na ka, ter? Mag-uot ka. Wala ka lagi ka, ter. Hatag na sa Ginoo naman yung buhatan na ison. Diba? Ang importante, nakabuhat ka, naka-experience ka, that God is with you. Amen? Experience ka. Manalo mo ang Ginoo. Of course, magkampo ka, magtubo ito mga pulong sa Diyos. And one day, maabot ka din na sa church. So, one day, matubo ka na ang pulong sa Ginoo sa ilang pinto. Kasi ayun niya, ihatag sa Ginoo ang tanang resulta. Siya rin ang buhat. Yan. Ito yung akong encourage so on. Gusto ko dili lang si Father Paul, si Pastor Anil pa may maka-experience kung sa ang kauban ni God sa ilang ginagawa. Every time na mag-share sila sa gospel. Why? Nganong kami mga pastor, kanunay yung nag-challenge na dapat mong mag-share sa gospel. Kung nag-challenge mo, gusto mo yung kata sa church. Gusto na mo maka-experience mo sa itong inyong mga don't be silent. Keep on speaking for I am with you. Amen? Ang resulta ng Exxon at Torres, ito. Ayaw sige, pag-speak kung dahil ang result, pinooray mo po niya na. Kaya kung sige kag-expect sa mga pagkalimot, kapuyon ka na, kung gano'n na pagpala sa pagkaan. Diba? Pag kung mong ihatag sa Ginoo, nakabuhat lang ako sa akong gihimo. Salamat sa experience, kakauban ka na ako. Salamat din ng Diyos. Ito ka lang undang, nagpanugal ng akong silingan, basta akong bisira sa Bible. Diba? Akong bisira sa Bible. Akong bisira sa Gumas Ginoo. Akong bisira sa gahom sa Diyos. Sa akong simple lang ko na ako. Kan? Pobre, kining atong kinabuhi, pero ako may kalipay kayo. Ano ko pasangis Ginoo? Diba? Akong pamilya, di man may magsigig pag-ilalis o pag-iaway, may tungod sa kwarta, sali ka doon, Ginoo. Diba? Kung naaliya, iba. Kung sa'yo naaliya, kung sa maling kapamahal at paliton. Diba? Sa maling kamahal at paliton, we know ang Ginoo. Every day we can experience the miracle of God na never napasagdan ka sa Ginoo. Amen? And I hope it's all nakashare ko ninyo o pagtulong natin lain din atong team this month and sa anniversary. Don't be ashamed, and don't be afraid to share the gospel. In what way? Simple lang. Start a simple conversation. Share the love of God. Amen. Ano ba pa ang Ginoo? Let us pray. Father, in the name of Jesus, Lord, salamat Ginong Diyos sa tanang kaayo ay ipakita sa among kinabuhi. Thank you so much, Lord, nining mong message about turning the world upside down for Jesus. Tagay may parte ni Ginong Diyos. Tagay may panahon, tagay may kayunan, na ma-share na mo, mahatag na mo ang Ebanghelyo. Tagay may wisdom, Lord God, sa asaming dapitan. Nabangin din nga ma-experience na mo na ikaw ang kaawat sa pinakulit ka nila. Thank you, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Amen.
What a beautiful message, no? What a blessed ba ang tanan? No? So, embark na to atong kaugalingon nga igsoon. O kining buwan padung sa atong anniversary, no? Isugdan ni Pastor Joel nga tema nga atong team, no? Nga unashamed. Dili na to ikaulaw, dili na to ikahadlok ang pagsangyaw sa may balita, ang pagsangyaw sa ebanghelyo o ang pagsangyaw, no? Kang Kristo, no? Sa silingan, amigo, amiga, no? Classmate, kauban sa trabaho, no? Bisag ka na sa jeep nga atong nakatapat, no? Kay nung po ka tong first time nagkakuyog ni Pastora nga namin sa bus, nagabarog man mi. Sige na may tabi, saba kayo mi ba? Kalit ragad. Bro, Jesus loves you. Kaya na ganing kanang mga pasundingay ba? Hatag na yung trucks. Sabasahan lang yan na bro. Wala kayo din now. Tanan, may mga tanan. Sugod lang mga conversation. Sakto to ka, Pastor Joey. No, ang pagsugod, ragad. Once makasugod ka, diretso na lang. No? Pero, pagkuhan sa kanang timing ba? Kung sa iyang mood, asa mo dapit na istorya, asa mo dapit na kita. So, matter sa na siya diha. Basin niya yung imong tap, busy kayo nagtustok cellphone, yung kalit ang istorya. So, dili na ba? Ang imo lang yun ang pagsugod nila. No? And, ganahan ko sa last, no? Si Paul ang nagtanong, no? Si Apollo ang nagbisbis, ang Ginoo mo'y nagpatuko. Muna giingon sa namo nga kami nag-pray jud mi diri sa South. More souls. And more mga kaigsuonan nga naa diri sa tubod. Kay we believe ni Pastora nga gibutang jud ni diri ang South, no? Na ay purpose ang Ginoo. No, gihatag kini nga venue na ay purpose si God. Nato. So, dili ta mag-limit lang sa kanang arita sa Talisay, Budong, Dawis, kini tubod sad. No, kung kinsa to'y willing unta nga group na mo diri sa tubod. Ako willing ba yan sa jud ko mo paabot kami sa approved ni Sir Chan. Matulog jud ko diri lagi ba? One man. Ako ni ilailahon ni mga silingan diri. Make relationship, start a conversation. Spread the gospel. Ito? And decided ko, kay kabubuton man na si Ginoo. Nya, mo na kanang anin doon ba? Nagabaw ka, kauban ni mo ang Ginoo, matag adlaw, uwi mo ng buhaton. Amen? And so, ari na ta sa atong giving na part. No? Insa ganito i-assign last week sa pag-last i-assign na to last week. Nakatu i-assign na. Nakainom ka, Tibi? Padala, basahon na lang ko din na sa Brazil. 2 Corinthians, no? Chapter 9, verse 7, no? God loves a cheerful giver. No? The more you give, lagi daw ko, no? The more you receive. Kung saan mo sa din mo ang nag-expect ka na makadawat ka, aban ikaw, dalo sa ka. Diba? So, ingon anak po ang sitawag kaning mathematic solution ba? Kung sa pagpasaylo, kung sa pagpasaylo sa Ginoo nimo, kung ikaw mismo dili ka pasaylo mo orasan sa paglakat. No? Mas samot ka i-bless sa Ginoo. O ikaw mismo nung dili na kasultian, nanagid nimo ang grace ba to be a giver, no? To be a giver. Sometimes gift mong good sa nga bisag ang tao, no? Palahatan na gid na siya sa pagpasagamay ta na siya.
So dahil mo inana sa. Pero starting ani nga Kristohano na kita, ang unang ihatag ay ang atong amahan. No? So ang mga anak manggihatagod gyud. Sad. No? So may gihatag sa amahan. Niya bugtong anak. Siya'y unang nihatag og gugma. Siya'y unang nihatag sa iyang anak. No? So kung ang amahan manggihatag mo, maubod ang anak. So, arita sa giving, mga igsoon, ato'y practice ang tithes and offering na to para sa atong Diyos. And mukanta ta sa hatag. Okay, marot ta, igsoon. Give unto the Lord. Ilay na itong mga kumot sa itong box. And so, let's pray. Holy Father, Lord God, salamat kaayo, Lord God, tapos kang gagawin sa imong pagkamaayo sa mga kinabuhi, sa imong pagkamahitaga, panghihatagon, Ginoo. And as a provider, God, Lord God, unsa ba kami, Lord God, na kami lamang magitagaan, Lord God, wala, Diyo'y among iini, Lord God, kung wala pa ka, nihatag ka na o nagbubuong grasya namin, Lord God, mga God. Lord, kini nga among gi-offer, Lord God, Lord, para ni kanimo Ginoo, Lord God, Lord, because we know, Lord God, na tanan namong nadawat imuhan, Lord God. And Lord, we believe, Lord God, and we claim, Lord God, sama sa imong promise, Lord God, na kini imo ni siyang 10 times fold, Lord God, pabalik ka na mo, Lord God. Kay ikaw mismo nasayod sa unsay mga among kinahanglan matag-adlaw sa among kinabuhi, Ginoo. Lord, kini among mga offering and tithes, Lord God, kini magamit kini sa pag-advance sa kingdom nimo, Lord God. And Lord, kini daghan kayo matabangan, Lord God, labi na sa ministry and labi na sa mga bluhaton, Lord God, sa gingharian, Lord God. Lord, all praises and glory, Lord God, sa imo lamang, Lord God. And also we pray, Lord God, katong mga nagtrabaho, Ginoo, na ay negosyo, Ginoo, Lord God, Lord, i-keep ang ilahang mga
business and career, Lord God, and jobs, Lord God. And Lord, i-bless pa sila, Ginoo, kanunay, Ginoo, Lord God. I-doble ang blessing, Ginoo, Lord God. Labi na katong mga matinumanon yung God sa imong sugod, Ginoo, Lord God. Lord, we know, Lord God, nga imo lang kinig kami gisulayan, Ginoo, sa among obedience, Lord God. And Lord, we know, Lord God, nga imong abrihan ang mga bintana sa langit aron ibubo ang imong panalangin kanang Lord God. Salamat kayo, Lord God. Dalayon ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.